Hello everyone! Welcome to my channel again. Maraming salamat po sa walang sawang panonood ninyo at walang sawang pag-i-stay nyo sa channel ko. Dakal salamat po. Nabubulol ako. Today, ang panahon natin parang ako lang, hindi nyo maintindihan. Umuulan, humihinto, umaaraw, umuulan, humihinto, umaaraw. So, ang tiyan ko sabi niya, krok, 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 krok. Kaya gagawa tayo today ng merienda na magpapatahimik ng tiyan ko. Dahil sigurado, tatahimik ang tiyan ko. Dahil mabigat magkakain tayo. Magluluto tayo today ng sampelot. This is, sampelot is, what do you call this? Bilo-bilo. Yes, bilo-bilo sa Tagalog. Kasi sa aming mga Kapapangan, we call this sampelot. Gawa ito sa glutinous rice, saging, kamote, gata, at saka asukal. But this time, I don't use asukal. I prefer to use gatas para more creamy siya. And not too sweet naman siya. Although it's sweet, but not that very sweet pag sugar ang ginamit mo kasi. So, I want you to try this one. And, makakain na tayo. So, saan ba? Dito kasi madadapa ako dito. Let's go!